Wag mo naman masyadong i-zoom, nakikita yung fine lines. May nakikita akong mga nagko-comment dito ng totoo. Biglang tinaas pa rin. Nakikita nyo ba yung pamaypay ko sa mata? Pag nainitan yung mata ko, gumagalo akong init. Diba? 5 minutes para mag-fan sign. Come on! Sinong gusto ng fan sign? Sabihin niyo na po sa akin sinong gusto ng fan sign. Ayan, para kang Autobot dun kayo. Sino pong gusto ng fan sign? Comment na po para sa fan sign. Ganon. Napakaganda ng damit na to. I feel so, yeah! Ay, nakita mo! Oh my God! Hindi siya dapat ganun kataas. Dapat ganyan lang. Yan. Ganda. Ganda ng dress. Sabay-sabay tayo sa mga nakakasaulo. Kakamemorize. Memorize mo to. Princess Thea. Mabangis. Princess Thea. Mabangis. Bakit nakatropa? Naglaro sila, Limborak tayo. Okay. Oo, masaya naman yung ganap. Oo, kaya I know that and I understand na gusto natin to have fun. Eh, lahat naman to in the spirit of fun. Diba? Lesson learned. Lesson learned dito. Bumili po ng matibay yung swimsuit. Huwag po bumili na kayo. Kapag ka masyadong mura, baka mapamura ka. Para mabonggal ng ganon. Ano ba? Sorry, nakakatawa. Ano ba yan? Yan kasi wala kang Love Radio PH app. Yan tuloy. Hindi mo napanood. Kung ano yan. naman. Although, pero malamang napanood nyo na rin to kasi trending talaga siya. Kawawa naman si ate. Gusto niya lang naman maglaro ng Limborak. To buy durable items and paulit-ulit kasi pinaplay. Hoy, pinukus pa! Ano ba? Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.